magandang araw po sa lahat. So nakikita nyo po, ito po yung picture ng isa sa under construction na concrete pan ng customer namin from Villasis, Pangasinan. So ito po ay 10 by 10 na 5 by 5. 5 by 5 po ito na meter na concrete pan. So importante dito may 5 naka ibabaw na hollow block. And then yung sa ilalim naman may 2 pong nakalubog. And kung mapapansin nyo din po, yung haligi niya, yan, yung mga poste na yan, yung 3, kailangan po 3 talaga yan. And buhos ang ilagay dyan para mas matibay. And then sa bakal, kompleto po siya. Yan. Ang importante lang may 5 pong nakalabas na hollow block, yun po yung tamang taas. And sa palitada naman, kailangan po meron siyang sahara para po hindi tumagas po yung tubig. Yan. Ganyan po ang magandang setup. So kung mapapansin nyo, ngayon ay kasalukuyan pa rin nagpapalitada sila. Yan. So yan po yung may sahara na. Pinaluan po yun ng sahara. Yan ang itatoppings nila sa gilid-gilid. And then ito ang susunod. Yung sa flooring naman yan. May tamang proseso rin po dito sa flooring na bago natin yan lagyan ng lupa, yung talagang pinakalupa na sa ibabaw, may lalagay pa po dyan na apog, may asin, gano'n. Ang purpose kasi nun ay para magkaroon po ng pataba yung lupa. Yan. Saka isa na rin po yung makakatulong para mas mabilis pong lumaki yung mga alaga natin dito. Ayan. So yan lang po muna sa ngayon and thank you for watching.